guys! Welcome to my channel! Ako nga po pala si Francho Galigao. So kung ikaw ay bago pa dito sa aking channel, ay mag-subscribe ka na and hit the notification bell button para ma-update sa aking mga videos. La! Dili! Tinawag ako ng aking lula. So, ayun guys. Belated Merry Christmas nga pala and Happy New Year! We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy. Grabe guys, hindi nga lang ako dun. So ayun na nga guys. Pasensya na sa'yo ako kasi hindi na makasakot. So ngayon guys, no, sa title ng video na to, first time ko nga po palang magbiyahe outside ng Mindanao. First time ko rin sumakay ng eroplano. Alam niyo yun, yung mga first time dyan. So, shout out dyan sa mga first time. No? So, taga Mindanao nga po pala ako. Taga di sa amang ka? Parang nagwapa. La, taga-asa ka. So, ayun na nga guys. It's my first video vlog. Sana po ay magustuhan ninyo. Meron pong mga nangyari talaga na pawang first timer lang. Pawang first timer lang ang nakaka-experience. Gaya ko. No? Or hindi ko alam sa iba, pero sa akin, experience ko talaga. Like, alam mo yung feeling na ayaw yung maging ignorante sa mga bagong lugar. Oh yeah! So, observe ka. Tapos, it turned out na hindi pa rin. Mali ka pa rin. Alam mo yun? Yung parang ginagawa mo ng lahat para sa kanya. Kasi akala mo tama yun, pero sa tingin niya hindi pala. Pero di ko kaya kung ikaw ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwan. Mali. So ikaw na naman ang mali. No. Magdi-2020 na guys. So, huwag natin itong patagalin. Dami kong pinagsasabi dito. So, tara na! Ayan guys, nananigil ka sa So, ayun na nga guys. Nag-observe ako. Before nun nag-observe ako sa mga nauna sa akin. Tapos, nilagay nila yung mga maleta nila dun sa, sa parang stroller ang tawag dun. Yung parang, Tapos, kasi nga, pala yun, ikikilo pala yun kung pang hand carry lang yung gamit mo or pang
pang extra luggage. So, ayun. So, nilagay ko yung maleta ko doon at saka yung bag ko. Tapos, hindi ko kasi napansin. Meron pa lang yung nakalagay dyan sa parang mga 6 kilos lang yun. So, hindi siya pang extra luggage, guys. Hand carry lang pala yun. So, iniwan ko na doon kasi nakakuha na ako ng boarding pass. Tapos, tawag ako sa kapatid ko. Nung nandun na ako sa second floor, ito so, sinigawan ako ng guard. Sabi ng guard, "Sir, yung bagahe mo hindi pang extra luggage." Eh, hindi ko pinansin muna kasi akala ko nga hindi ako. Akala ko okay yung sa akin. Tinawag ako ulit, "Sir." Siyempre, parang ikaw, makukurious ka, diba? So, pagtingin ko, ako yung kinakaway ng guard, guys. Tapos sabi niya, "Sir, yung bagahe mo hindi pang extra luggage, pang hand carry lang yun." So, pwede mo siyang dalhin papuntang eroplano. Kasi nga, tumatawa ako sa kapatid ko. Sabi ko sa kapatid ko, "Kay, wag mo munang ibaba kasi nahihiya ako. Hindi pala pang extra luggage yung bagahe ko." Ano ba yun? Hindi mo kasi alam, first time, di ba? First time. Yung alam yun. Yung ginawa mo na ang lahat na akala mo tama, pero hindi pala. Ayun, so bumaba na ako. So ako, ganun talaga ako. Ganun. Pero wala na. First good to board and zone 1. Premium class guests, Asia Beat members, sit in hot seats from rows 1 to 5. Tapuan ni Bathala, may kinang sa mata. Rose 12 and 14. You're seated next to emergency exit. The trigger current open exit to the emergency airway.
and a warm welcome to the members of our AirAsia Fidelity Program. Mr. Manager, please fly with Captain Johnny on. Ladies and gentlemen, we will now demonstrate to you the safety features of this aircraft. As your safety is our utmost concern, the safety features of this aircraft may differ from other aircraft. We ask your full attention to the cabin crew in front of you. This is your seat belt. To fasten, insert the metal grip into the Place your own mask first before assisting others under your care. Your life vest is found under your seat. On water landing, remove sharp objects from your body. Place vest over your head. Take the tape around your waist. Use the end to buckle and pull your straight beside them. At the exit before you leave the aircraft. Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos. Y más allá. A través de la gran oscuridad. Y más Basta yung damit ko na. A través de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos. Y más allá. At this Sure go.